Mamshi! Maulan na umaga sa inyo. So, ngayon ang lulutuin natin ay escabeching isda. Ayan. So, naprito ko na to. At ito yung mga ingredients niya. Ayan. Sili, luya, bawang, sibuyas, at kamatis. Ayan. So, mag-uumpisa na tayo maligisa. Maligisa. Konting oil lang. Ayan. Natin yung bawang. Luya. Sibuyas. Kamatis. Dinuduro ko yung kamatis para maano na siya, mas malasa. Ayan. So, ilalagay ko na yung isda. Ayan. Kahit anong klaseng isda pwede. Kung ano yung gusto nyo. Ayan. Lalagyan natin siya ng taklang tubig. Five minutes, hayaan muna natin siyang kumulo. Ayan. Lagyan natin ng konting asin. Ang tamang-tama lang. Ayan. Sili. Lagyan natin siya ng pamintang durong. Ayan. Konting suka lang. Lagyan natin ng leche. Ayan. Ayan. Finished product na to. Madali lang naman magluto ng escabeching isda. Lagyan natin ng konting sukal. Tamang-tama lang.
Ayan. Ready to serve na to. Ayan. Easy cooking lang naman siya, mga mamshi. Kung gusto nyong dagdagan ng ng sugar, kung gusto nyong manamis-namis, so dagdagan nyo na lang. So, okay na to. Ready na siya.